Hi guys! So today, ang gagawin natin is we're gonna unbox a camera. Canon G7X Mark III. Ito. And I got a USB din. So ayan. So i-unbox natin sila. And sa totoo lang guys, wala akong alam kahit isa kung papaano siya i-set up or alam mo yon as a good para maganda yung picture and then yung video. Nagtatry akong maghanap sa YouTube. So hopefully and most ng nakita ko sa YouTube is yung review nila ng Mark II. So yung G7X Mark II, most of them. And ito yung actually na binili ko na kasi mas kumbaga mas new version siya. Pero most nung nakikita kong review is sabi nila is mas maganda yung Mark II still kaysa dito sa Mark III. Unless nung parang Phoenix nila kasi yung parang focusing nung camera is nung una yung Mark III is medyo hindi siya ganun kaganda katulad nung Mark II. And ito parang meron siyang kasabayan yung Sony ba yun? Sony V2 or V1, something like that. Parang meron. Na tiningnan ko din siya. Yun na yata yung ngayon na number one vlogging camera na maganda. Pero kasi yung camera na yun, parang pag binuksan mo siya is nandito. So parang yung halimbawa gusto mo makita yung sarili mo habang nagba-vlog ka. Dito mo i-flip yung screen. So parang ako kasi sanay ako nang tumitingin ako sa yung sarili ko, tinitingnan ko. So parang pag doon ka sa gilid nakatingin, halata siya na sa gilid ka nakatingin. Hindi ka tulad nito, pag flip mo siya pataas, parang nakatingin ka pa rin dun sa camera kasi nandyan lang siya. So, magka-level lang sila. Yun kasi parang dito siya sa left or sa right parang pag binuksan mo. So, parang medyo halata siya na hindi ka nakatingin sa camera. Parang ganun. And yun nga. So, yun din. And mas mahal siya ng konti dito rin yung Sony. Pero yun yung number one nga na vlogging camera ngayon. Pero yun nga, wala rin naman akong alam sa camera. So, ito na lang din yung binili ko. Dahil I think na mas comfortable ba ako. So, ayan guys. So, i-unbox na natin siya. So, makita natin kung ano yung loob. Let's open it. So, yung box niya, ganyan siya pag binuksan nyo. And ito nga pala, binili ko to sa Best Buy. So, in-order ko siya sa Best Buy. And iyan, pagbukas niya, meron siyang kasamang mga manual. Yung mga, parang i-register mo sa Canon yung camera mo. And then, ayan. And then, ito yung kasama niya. Ito yung charger. And yung charger. And then, yung strap niya nakasama. May kasama siyang strap. And ito na yung pinaka-camera. And then, ito yung battery. And yun lang, yung kasama sa loob niya. Yun. So, wala siyang kasamang memory card. So, kailangan niyang bumili ng memory card niyo. And bumili na ako. So, yun guys. So, let's open it one by one. So, unahin natin yung charger. So, ito yung charger niya. So, ito nga pala, ito, pag chinarge nyo siya, kailangan yung alisin yung battery sa camera and then i-charge nyo siya separate. So, ayan siya. And ilalagay nyo yung battery and isasaksak nyo siya. And then, ito yung strap nakasama. And it look like this. Ganyan yung strap niya. And then yung battery. Yan.
And ito na yung camera. So, ayan guys. So, ayan yung camera niya. Ayan yung itsura. Oh, ay, baligtad pala. So, ayan siya. Yung harap niya. Ganyan. Yung ganyan siya. Yung kita niyo. Ayan siya. So, ayan guys. So, ito yung sinasabi ko. Pag in-open nyo siya is, nandyan siya sa taas. So, kung alam mo yun, kahit na hindi kayo dito nakatingin, dun sa sarili nyo is, parang dito na rin kayo nakatingin. Kasi yung sa Sony ngayon na bago is, dito siya. So, dito siya. So, parang pag dun ka nakatira, medyo halata siya. Siguro pag malayo, hindi siya masyadong halata. Pero pag malapit, halata siya na sa gilid ka nakatingin. Kasi yung mga napanood ko ngang nag-review, parang nung una nilang gamit is yung G7X. So, parang kailangan nila magsanay ulit na dun sila tumingin sa camera. Kasi pag dun sila nakatingin sa sarili nila sa gilid, is halata siya pag malapit na hindi ka nakatingin sa camera. So, yun guys. So, lagay na natin yung mga battery and strap para mabuksan na natin. So, ayan guys, nalagay na natin yung accessories na kasama ng camera. So, nalagay na natin yung battery, yung strap, yung USB. So, ayan na siya. So, let's turn it on. Ayan guys, so ganyan siya pag in-open nyo. And, ayan yung nakalagay sa una. Ganyan siya ka. Hindi naman siya ganun kabigat. Medyo mabigat lang syempre sa ano, kumbaga from cellphone and then from camera, syempre medyo mabigat pa rin siya. Pero hindi naman siya ganun ka heavy. And it reads here, when you shoot in RAW or zero format, you can apply effects after shooting. Okay. So, ayan guys. So, ayan yung itsura. And flip na natin yung camera. So, ayan guys. So, ayan guys. So, wala akong kaalam-alam sa aking binili. Hindi ko alam kung anong gagawin ko, kung paano siya sa-set up. So, kung meron kayong recommendation na video na kung paano ko isa-set up yung camera ko para maganda yung kulay ba niya, anong tawag dun? As in talaga guys, wala akong kaalam-alam. So, kung meron kayong suggestion or recommendation na mapapanood kong video, please comment below. And yun guys, so makita ko sa inyo kung ano yung itsura. Kumbaga ayan yung itsura ko. Ganyan yung itsura ko. Hi guys! So, I think naman yung regular niya pag open nyo, I think okay naman siya. Yan yung mga nakalagay dyan sa box. Yan. Na hindi ko naman maintindihan. And ano pa ba? Oh my god, wala talaga akong alam. Binili ko itong camera na ito. So, yun guys. So, hopefully nagustuhan nyo yung ating unboxing. Sa totoo lang, itong unboxing na to is wala siyang katulong-tulong sa iba. Pero gusto ko lang ipakita sa inyo kung sakaling gusto nyo makita kung ano yung itsura ng Canon G7X Mark III. So, ganyan siya. So, hindi siya masyadong mabigat. And ganyan yung itsura niya.
Yan. So, in-unbox ko lang siya kasi nga, and gusto ko nga rin, kung sakali mang may mga kapanood, and gusto akong tulungan kung paano ko siya isa-set up, and yung mga techniques sa pag-e-edit, sa mga ganon. So, yun. So, please comment down below kung meron kayong alam or meron kayong maitutulong sa akin. So, yun guys. So, hopefully, nagustuhan nyo yung ating unboxing. And hope to see you on my next video. Thank you for watching. Bye!